What's up mga lods, no? Welcome back ulit sa aking channel. Kamusta po kayong lahat? So for today's video nga pala, ipapunta tayo ngayon ng Bicol. Uwi naman tayo ng Bicol. So nandito na tayo ngayon sa, nakakababa na tayo sa Old Sigsag Road. Ngayon ang problema, nagbiblink tong motor ko. Wala palang gasoline station doon sa pagbaba ng Old Sigsag Road. Sinarado yung Petron doon, binagawa. Kaya nangyayari nito, gapang-gapang yung takbo natin. Dandaan lang talaga tayo nito kung makaabot tayo dito sa may gasoline station dyan. Truth nito, talagang malayo yung gasoline station dito, pagkakalam ko eh. Kasi malayo yung agwat nito, alam ko doon pa sa may bayan mismo ng Atimunan yung gasoline station, sa may crossing. Sana may mayroon pa malapit-lapit, kasi hindi ko matandaan eh kung mayroon may malapit-lapit pang gasoline station. Magmula pa kasi ng pagbilaw to, nagbi-bleed na, magkakalahating oras na tayong tumatakbo. I-expect ko kasi pagbaba ng Old Sigsag Road, yung Petron doon ako nagpapagas. Minsan nangyari, sarado, ginagawa, parang papalitan yata ng ibang pangalan na gasoline station, parang nalogo yung Petron doon. Meanwhile, so habang pababa tayo dito, kung papagas na tayo, may Petron dito sa baba. Kasi baka maubusan na tayo mula Manila, hindi pa tayo nagpapagas. Ang ginagawa, papalitan na ng gas station ng Petron. a few moments later. Problema nito kung maaabot pa to, kaya itong takbo ko dandaanan talaga para makaabot to. Sana magkaroon ng gasoline station na malapit-lapit lang. Ayaw ko nang magtulak ng napakalayo. Siguro meron naman siguro mga devote dito sa tindahan, pero siyempre hindi natin maano kung okay yung gasolina na yun. Pero kung para makasurvive lang, pwede rin yun kahit pa paano na kaysa magtulak. Pero sana maabot sana to sa gasoline station para pagpagas tayo. Sa Shell lang kasi ako nagpapagas. Pwede rin na yan, kahit Petron o Caltex madadaanan natin. Kasi para mas maganda yung ata kasi pag nagpagas tayo ng long ride to, papunta to ng Bicol. Saka ako, ba't biglang naglakas sa gasto samantalang nagpapagas ako sa may Lopez Petron. Alam nyo kasi nagpalit ako ng ng GY6 na bula. Kasi yung bula ko na stock may kanto na 35,000 tinakbo. Ngayon nangyayari, nagpalit ako ng GY6, parang hindi ko kalkulado kung mabilis yung pagpalit ko nitong GY6 na to, naramdaman ko na medyo hirap yung makina, ewan. Basta sanay, siyempre araw-araw naman natin gamit yung motor natin, mapansin mo talaga kung hirap o hindi. Parang hirap siya kasi yung GY6 na to 12 grams, yung stock natin di ba 15 grams. So sana 15 grams lang ang binili ko sa in-order ko lang sa Shopee to, 189. So hirap siya sa parang last pag sa umpisa hirap, parang lamya. Tapos yung dati napapaabot ko to, yung stock ko na yung stock ko na bola, napapaabot ko ng 100 sa may Magallanes. Tapos ngayon itong kanina sinubukan ko dito sa may Pagbilaw na street, 90, hirap na itong GY6. So ewan ko lang din parang hindi maganda sa akin yung GY6 na to na nabili ko. Kasi minsan may nagkapagwento sa akin yung kakakilala ko, yung GY6 niya Street 11 din yun. Mabilis naman daw. Sa akin Street 12 na ito parang hindi siya akma sa pulin ng motor. So ewan, kaya ito, sana wag maubos tong gasolina to kasi biglang lumakas talaga siya. Yun ang napansin ko. Tapos medyo hirap siya ngayon sa ratratan. Okay lang din naman kasi di naman tayo nagpapatakbo ng mabilis, pero minsan pag open naman sinusubukan natin mabilis kasi parang napapansin ko nanginginig na yung makina. So ayun, may Caltex, ayan, malapit na. Sa swerte naman talaga, siniswerte pa ako. May Caltex, ayan, papagas muna tayo dito sa Caltex. Swerte pa, umaabot pa yung gasolina ko. Pagas muna tayo. Ay, salamat, umaabot talaga dito. Yun.
buti umabot pa, kanina pa nagbiblink to. Pagbaba ng pagdilaw. Ayan o, sigsag. Abot na siguro ito ng Bicol. Abot na to. Isang beses lang naman ako nagpapagas dati pa eh, pero doon sa Lopez yun. Ngayon kasi parang lumakas yung gas nito eh. So ayan mga lods, no, nakapagpagas na tayo dito sa may Caltex. Maraming salamat talaga Lord at inaabot tayo dito sa may gasolinahan na to at hindi tayo nakapagtulak. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Malaylay pa mabiyahin ka papuntang Bicol. Tatapusin ko muna dito. Godspeed always. Ride safe sa ating lahat. Tamang takbo lang, makaka-uwi ng siguradong buhay. Bye bye.